Again, welcome to ITR. Meron tayo ngayon issue na naman dito. In-overhaul yung makina, then after in-overhaul, hindi na mapaandar. Well, nagkandak kami ng assessment and find out na wala sa timing. Wala sa timing yung makina, hindi talaga to aandar. Nagkamali sa position ng flywheel kung saan naka-attach yung reluctor. Tapos, nalagyan din nila ng ibang grade na engine oil, 15W40, kaya nasira yung sensors, ORPS sensors. So, ngayon, ang procedure para mai-position ang timing, ibaba ang transmission. Sa Antipolo Rizal nga pala to, kaya medyo pahirapan. Itiniming muna natin yung harap. So, yan, nakatiming na ang camshaft. Tapos sa likod, yung timing mark, supposedly yan, dyan sa position na yan, dyan may ilalagay yung timing mark, 12 o'clock position. Yung timing mark nandun siya sa part ng 11 o'clock position. So, ang gagawin natin, iikot natin siya ng clockwise para malagay natin yung timing mark into 12 o'clock position. That's the time, pag naka-timing na yan, makukuha na ni ECM yung signal, magkakaroon na tayo ng start. Ito na, after maayos yung timing. Sir, pa-check to. Ito. Pa-check to, baka natanggal yung socket na ito. Ayan. Check yun. Baka natanggal yung socket. So, right after maayos yung timing sa reluctor, check natin kung i-start na. Tapos na rin PMS. Change sa oil lahat. Okay, mandar na. Clear. Basic, warriors! Okay, test drive na kami. Synchronize na sila. Ayan, data. Yung aircon nila, okay kaya? Hindi na naka-play. Mahina ang preno. Mahina ang preno. Hindi kong suot. Pa-check mo na lang ang preno mo, Sir Jerry. Yan, preno daw. Oo, mahina. Yung aircon, gumagana boss? Pa-check mo na rin. Hindi siya pwede try. Ayan o, pinapaandar ko eh. Ayaw. Meron ka cellphone, si video mo. Wala ko siya. Ayan o, walang lamig o. Dami yata. Pa-check mo na lang yung aircon. Hindi ka nadami yan? Malamang hindi umiikot ang ano, Ang alin? ang compressor mo. Ayan o, nakadiin na ako sa brake o. Walang brake. Pero sa power, nandiyan na. Unlimited yung power nito. May performance. Pwede dito sir? Pwedeng diretso pa? O, diretso pwede pa. Nasa baba, pwede dito. Ito? Wala, hina preno natin eh. Mahina ba? Oo, matigas. Pa-check mo, pati mga pads mo, hydrovac, pa-check mo lahat yan. Huwag mo muna pasak mo sa malalayo to. Kailangan nyo munang ano yan. Sabi mo kay Jaja, huwag mo niya muna ilabas. Packet to sir? Oo. Ayan, maganda para matest natin sa kaya. May power siya sir, hindi nga ako nadiin. Kung didiinan ko siya, kala mo ano, magwawala yung makakina sa performance. Ito yung standard settings niya. Walang compressor to. Ipa-check mo, baka nadamay yan sir. Walang lamig, kuya. Walang lamig. Ibig sabihin yan, Yung compressor niya, hindi nag-function. sas mahina yung preno. Yung preno mahina. Dati hindi ganito preno nito. Hindi. Pakita mo. Dapat yung check up dyan yung preno. Brake tsaka aircon. Ay putang. Ano ba? Ito lang preno natin. Dito tayo siya kayo. Ito akyatin natin. Di balikan natin to, akyatin natin.
Diyan sa ano, pwede rin sa... Ito, maganda to. Mataas. Ito. Oo, para makita natin yung performance ng makina. Wala kang thermostat, tinanggal yung thermostat mo. Ito, tinanggal? Oo, tinanggal. Dapat yan kasi, nagra-rise siya hanggang dyan sa kalahati. Ayan, nakita mo yung taas na yan, sir. Oo, ayan. Basic lang sa projection yan. Hindi niya i-engineer, di ba? Ito yung engineer. Balikan natin yung packet na yan. Hindi mo na pwede ilabas pala to. Under, ano lang, start lang yata pwede. Yeah. Yeah. Pasok tol yung kotse. Yeah. Oh, yan. Tignan mo yung packet na yan, sir. Basic yan sa Exxon. Ano lang yan. Wala yan. Maling-mali lang yan. Oo. Gusto mo, tawin pa natin, packet eh. Wala yan sa kanya. Hindi katulad ng Sina, dati. wala din. Hindi ka makakit dito, hirap ka nun. Hindi, pang ginamit ko rito, pag tapak ko, Malamya. hindi, parang bitin siya. Oo. Pag magkagasolina ka ulit. Ito, diretso. Tigikita mo naman, kabigat pa natin. Wala, tinanggal nga thermostat. Tapos, yung ginawa to, malamig pa to, sir eh. No, thermostat ng cooling system. Sige, Coolant tanggal. thermostat. Ito, dapat yan kumakalahati yan. Pag tinignan natin yung data dito, wala pa sa 60 yan. Ang normal is 82. Hindi nga kami Ayan, engine coolant, 56 degrees Celsius. Ang normal is 82. 82 to 93. So, uminit na yung makina. Hindi pa uminit yung cooling system. Kasi ito, nung ginamit namin, sobrang lamig talaga nito. Sa aircon, O, sa nadamay yan. Nadamay yung sa aircon. Nagkamay nung... At least yung main cause ng problema, yung engine, solve na. Ano mo na lang yan. Yan ang ipa-warranty, yan ang ipa-ano mo sa kanila. Kung umaandar yung aircon, tsaka yung brakes, yan ang ipaano mo, baka may nagalaw sila dyan. Dito sa... Sa preno. Kasi ang tigas Sa Sobrang gumawa, tigas, mahirap bumalik doon. Baka lalo masira. Basta wag ka na magpapagalaw sa engine kasi solved na yung engine. Nakita mo naman yung performance niya sa ibang iba yung performance niya. Busina, meron na. Kanina wala eh. Si Self. Pwede lang is dyan ha. Sana baka madudulas dyan. Ano siya, boy. Sabi mo kay... Saka boy. Hirap ito sa nyo. Posible. Tusan mo. Jerry, hopeless na siya ngayon. Okay na yung sasakyan. Maraming salamat. Thank you Sir Jerry ha. Okay na. Makakuha naman sa And I think to myself, what a wonderful world.